Kabanata 421 Nang magsimulang lumubog ang araw at tinakpan ng kadiliman ang lupain, binago ni Jared ang kanyang sarili at naghanda. Dumalo sa piging. Gayun paman, mahimbing na nakatulog si Josephine kaya umiling siya matapos subukang gisingin siya ni Jared. Ikaw, dapat pumunta na lang mag-isa. Hindi ako sasama sa iyo. Masyado akong pagod at gusto ko na lang matulog. Matapos tingnan si Josephine, tumalikod si Jared at umalis. Given na nakasuot siya ng protective jade pendant, malalaman niya kaagad kung siya ay nasa anumang panganib. Samantala, sa Glamour Hotel, lahat ng tao sa Horrington ay naroon dahil kay Jared. Ang posisyon ni William sa Horrington ay makabuluhang nakataas sa katunayan kahit sina Walter at Glenn ay kailangang pretuhin si William nang may paggalang tungkol naman sa iba pang mga pamilya lahat sila ay nag sa kanilang sarili kay William at naiinggit sa katotohanan na siya ay nagkaroon ng isang kahanga-hangang anak na babae Ginoo chance is here sigaw ng isa the moment they saw Jared entered everyone stood up to welcome his arrival Matapos batiin ang lahat na may bahagyang tango, umupo si Jared sa tabi ni William. Nang umayos na ang lahat, napuno sila ng pananabik. Pagkatapos ng lahat, upang makapagsalo ng pagkain, si Jared ay isang hinahangad na karangalan ng lahat ng kilalang pamilya sa lungsod. Ginoo, malamang, narinig ko na tinanggihan mo ang imbitasyon ni General Long na palitan siya bilang General sa kagawaran ng hustisya. Totoo ba yan? Si Walter ang unang nagtanong tungkol sa bagay na iyon. Bahagyang napangiti si Jared. Masyado akong abala para kunin ang papel na iyon. Napabuntong hininga ang lahat ng malaman na tinanggihan ni Jared ang alok. Bilang isang resulta, sila ay manghasa kung gaano kalakas si Jared. Pagkatapos ng lahat, ang general ng kagawaran ng hustisya sa Summerbank ay isang posisyon na mas nakatatanda. Maging ang mayor at pinagnanasa ng marami. Uminom tayo ng buong puso ngayong gabi at huwag pag-usapan ang tungkol sa negosyo. Iminom ni William sa pamamagitan ng pagpapalaki sa kanya. Baso ng alak, alam niya na hindi gusto ni Jared ang iba na ipasok ang kanilang ilong sa kanyang negosyo. Tama iyan. Inom tayo at laktawan ang mga seryosong paksa. Tumango si Walter bilang pagsang-ayon. Maya-maya, Nagsimula na ang piging. Sa gitna ng pagsasaya ng mga tao, lihim na nag-aalala si Jared ang kaligtasan ni Josephine. Samantala, sa labas mismo ng Dragon Bay, naglalakad ang dalawang lalaki na nakasuot ng palihim na itim na damit patungo sa residential area. Nang maglakad sila sa pasukan, ang mga security guard ay umaasal na parang hindi nila napapansin ang presensya ng mga nanghihimasok sa ilalim ng normal na mga pangyayari. Ang mga gwardya sa gayong mararangyang mga kapitbahayan ay hinding-hindi papayagan ang mga estranghero. Para makapasok, pabayaan na ang mga nagsusuot ng kaina hinala at halatang kontrabida. Gayunpaman, wala ni isa man sa mga security guard ang hamarang sa kanila. Biglang kungunat ang luo ng isa sa mga guard at nagtanong. Naramdaman mo ba na parang may dumaan sa atin? Ni, ano ito? Paano mo makikitang mag-isa ang isang bagay kung wala ni isa sa amin ang nakakita ng kahit ano? Sagot naman ng isa pang guard. Hindi ko alam. Naramdaman ko na lang na parang may pumasok ng dumaan ang simoy ng hangin at pinalamig ako. Gulo God. Sagot ng gwardya sa hindi tiyak na tono. May nakita ka bang multo? Hahaha, -ha -ha. ang iba pa niyang kasamahan ay tumawa ng mapanokso. Sa kabila nito. Hindi sila pinansin ng guwardiya nang magsimula siyang magpatrolya sa paligid gamit ang kanyang security baton. Sa kamay, maliwanag, siya ay napakaresponsable at sineseryoso ang kanyang tungkulin. Pagliko pa lang niya sa isang kanto, bigla niyang nakita ang dalawang itim na figure na nakatago, maliban sa kanilang mga mata. Dahil sa gulat, itinaas ng guwardiya ang kanyang batuta at nagtanong, "Sino ka?" Ang isa sa mga itim na figure ay tumugon sa pamamagitan ng pagtataas ng kanyang kamay at paghila sa gwardya patungo sa kanya ng isang. Hindi nakikitang puwersa. Sa susunod na sandali, ang gwardya ay sinakaw sa kanyang leeg at halos hindi makahinga. Habang nanlalaki ang kanyang mga mata sa takot, pilit niyang pinilit na lumaya. Sa kasamaang palad, ang kanyang mga pagsisikap ay walang saysay. -say. Alin ang mansyon ni Jared? Tanong ng itim na figure sa masungit na boses. M. Mister, Nasa tuktok ng burol ang mansyon ni Chance. Siya, basag. Bago pa siya makatapos, binawian agad ng buhay ang security guard ng maputol ang kanyang leeg. Tere na, nang sila ay nagsasalita, ang dalawang itim na figure ay nawala sa isang iglap at muling lumitaw sa loob ng mahigit sampung metro. Harap, pagbalik sa mansyon, nagising na si Josephine. Habang kumakalam ang Chanya, pumasok siya sa loob, kusina upang magluto ng para sa kanyang sarili. Sa sandaling iyon, ang dalawang itim na figure ay pumasok sa mansyon nang hindi niya nalalaman. Huminga ng malalim ang isa sa kanila at nagkomento, He is really powerful as expected. Sa loob ng kabuoan, residential area, ang mansyon na ito ay may pinakamataas na konsentrasyon ng espiritual na enerhiya pagkaraan. Pareho silang umupo sa sopa ng walang takot. Nang matapos si Josephine, nagluluto at naglabas ng kanyang pagkain. Laking gulat niya nang makita ang dalawang nanghihimasok sa kanyang sala na. Nabitawan niya ang hawak niyang plato. Habang namumutla ang mukha, nagtanong si Josephine sa takot na tono. Sino ka? Paano ka nakapasok? Dito. Matapos nilang suriin ang dalawa si Josephine. Napuno ng pananibik ang kanilang mga mata. Hindi ko inaasahan ang kay Jared. Sisiw para maging mainit. Mukhang hindi aksaya ng oras ang pagpunta dito. Tiyak na hindi namin sasaktan ang isang kagandahang tulad. Siya, pareho nilang hindi pinansin si Josephine habang nagbibiro sa isa't isa. Pagkatapos ng lahat, tinatrato nila siya bilang kanila. Biktima, nang marinig ang kanilang palitan. Nagdilim ang ekspresyon ni Josephine. Alam niyang nandoon silang dalawa. Upang maging sanhi ng pinsala kay Jared. Sinusubukan niyang kumalma. Pinilit ni Josephine ang kanyang mga tanong. Sino ka sa mundo? Gawin. Alam mo ba na ang paglabag ay labag sa batas? Labag sa batas? Hahaha. Ha, ha. Ni isa sa amin ni hindi alam ang ibig sabihin nun. Let me be upfront with you. Ako si Dreadwing ng Crescent Sec. Samantalang siya si Darkwing. Nandito kami para mag-exact. Paghihiganti kay Jared sa pagpatay sa iba pa nating mga kasama. Kaya sabihin mo sa amin. Nasaan siya? Tanong ni Dreadwing. Siya. Wala siya sa bahay. Napailing si Josephine habang sinusulyapan ang kwarto. Nang mapansin kung nakabukas pa rin ang pinto. Naghanda siyang tumaka sa kanyang silid. Isara ang pinto. At tawagan si Jared. Maaari mong kalimutan ang tungkol sa pagtakas dahil walang makakatakas sa amin. Declare ni Darkwing habang nakatitig. Kay Josephine na may masamang tingin. Gayunpaman. Natural na hindi siya pinakinggan ni Josephine. Nagnangalit ang kanyang mga ngipin. Nagsimula siyang tumakbo patungo sa kanya. Cuarto. M. How dare you sue us? Di ba sabi ko sayo wala nang takas? Single ni Darkwing. Bigla siyang sumulpot sa likod mismo ni Josephine at sinubukang sunggaban siya. Nang sinubukan niyang gawin iyon, isang pulang flash ng liwanag ang nagmula sa jade pendant na si Josephine. Suot, sa isang kisap mata, nataman nito si Darkwing at napalipad. Pagpasok sa kanyang silid, senaryo ni Josephine ang pinto at nilock ito sa likod niya. Sa likod niya, sa pinto, pilit niyang hinahabol ang kanyang hininga. Nakatitig sa kanyang nanginginig na kamay. Si Darkwing ay bumulalas, isang pangwakas na tool sa panangga. Samantala, sa Glamour Hotel, naramdaman ni Jared ang pagkirot sa kanyang katawan. Dahilan para malaglag niya ang kanyang wine glass na nabasag sa sahig. Ginoo, chance, anong meron? Jared, okay ka lang. Kahit na sa kanya nabaling ang atensyon ng lahat. Wala man lang oras si Jared para magpaliwanag. Nagwawala sa isang iglap, siya ay muling lumitaw sa bintana at lumukso palabas na may isang nakatali. Natigilan, ang mga tao ay sumulong upang makita kung ano ang nangyari. Kung tutuusin, mahigit sampung palapag ang taas nila. At si Jared ay tumalo ng walang pag-aalinlangan. Sa oras na tumingin sila mula sa bintana, si Jared ay wala kahit saan isang walang kamatayan. Si Mr. Chance ay dapat na isang immortal. Bulalas ni Walter na may gulat na ekspresyon. Samantala, nanginginig ang mga kamay ni Josephine habang kinakalkal ang kanyang telepono para tawagan si Jared. Dati, she could call out. Tumatawag na si Jared. Jared, may dalawang lalaki mula sa Crescent Set dito at mukhang mabigat sila. Sila ay kasalukuyang. Sa sala, habang nagkukulong ako sa kwarto, nag-aalalang ulat ni Josephine kay Jared. Nadurog ang puso ni Jared nang marinig ang mga salita nito, dahil alam niyang hindi mapipigilan ng pinto ng kwarto ang mga lalaki. Mula sa Crescent Sect sa lahat. Maghintay ka sa loob ng kwarto. Malapit na akong dumating. Habang nagsasalita siya, pinabilis ni Jared ang kanyang bilis. Mabilis siyang naglakbay kaya narinig niya ang Umaalulong ang hangin sa kanyang tainga. Bumalik sa living hall. Ang dalawang nanghihimasok mula sa crescent set ay hindi nilayo na sirain ang pinto ng kwarto. Sa halip, umupo sila sa sopa at nagpatuloy sa pag-uusap. Si Jared ay talagang isang bagay upang makalikha ng isang tunay na tool sa kalasag. Kung kaya natin siyang ay recruit. Siya, tiyak na magiging pangunahing asset para sa crescent set. Kumento ni Darkwing bilang paghanga. Umiling si Dreadwing. Given how proud he is, there's no way na sumama siya sa amin. Mas maganda ka, huwag sayangin ang iyong pagsisikap. M. Gaano man kalaki ang pride niya. Hindi niya matatakasan ang soul grabong ko. Pamamaraan. Pagdating ng panahon, gagawin niya ang anumang iutos ko sa kanya. Napangiti. Itinaas ni Darkwing ang kanang kamay na nababalot ng ulap ng itim. Ambon! Sa sandaling iyon, pumasok si Jared sa mansyon. Nang makita niya ang dalawang nanghihimasok na nakaupo sa sopa sa halip na sa lakay ng kwarto. Nakahinga siya ng maluwag. Nang makita si Jared, tumayo ang dalawang nanghihimasok, na mukhang nagulat. Ikaw ba si Jared? Tanong ni Darkwing. Hindi nila akalain na napakabata ni Jared. Dahil sa kanyang mga tagumpay sa edad na ito. Tiyak na mayroon siya. Potensyal na maging pinuno ng Crescent Sect kung sasama siya sa amin. Taga Crescent Sect ka ba? Tanong ni Jared na nakakunot ang nuo. Tumango si Darkwing. Tama. Kami ang Darkwing at Redwing ng Crescent Sect. Since, pinatay mo ang aming mga kasama. Tiyak na hindi kami magpapahinga hanggat hindi kami nakakapaghiganti. Gayunpaman, ang pagkoha sa pagsasaalang-alang sa iyong kabataan at kakayahan. Inilibre namin ang iyong buhay kung handa kang sumali sa amin. M. Ngunguso si Jared. Hindi ako interesadong sumali sa isang walang prinsipyong grupo tulad ng Crescent Sec. Ngayon, babayaran mo ang buhay mo sa pananakot mo sa asawa ko. Natarante si Dreadwing. Hindi ba sinabi ko sa iyo na hindi siya papayagan ng kanyang pride na sumama sa atin? Itigil ang pag-aaksaya ng oras. At tapusin na lang natin ito. Pasensya na. At hayaan mo akong hawakan ito. May ngiti sa kanyang mukha. Dinagdagan ni Darkwing ang tindi ng ulap sa kanyang kanang kamay. Sa isang kisap mata ng daliri niya, sa kanya ito sinubo sa direksyon ni Jared. Nang makita niya ang paparating na pag-atake. Ikinatuwa ito ni Jared. Nagkukunwaring bigo sa pag-iwas dito. Siya, hayaan ang itim na ambon na pumasok sa kanyang katawan. The moment it did, kinigo pagad ito ni Jared. Kasunod nito, nagsimula siyang gumamit ng focus technique para ay proseso ito. Napahagalpak ng tawa si Darkwing nang makitang hindi nakaiwas si Jared sa kanyang pag-atake. Haha, anak, how dare you? Kumilos ng walang kabuluhan sa gayong mga pangit na kasanayan. Ngayong tinamaan ka na ng soul grabang ko. Teknik, kailangan mong sundin ang aking mga tagubili ng walang kondisyon. Para naman kay Dreadwing. Saglit siyang natigilan. Sa ganoong klase ng husay. Paano niya nagawang patayin si Venikos at Zedekiez? Baka sila na lang ang pinatay. Sumagot si Darkwing na may pag pusta. That must be it. Si Venicos ay isang hamak na lalaki na nagiging biktima ng mga babae. Madali, kung isa sa alang-alang kung gaano kaganda ang asawa ni Jared. Maaaring napatay si Venicos pagkatapos mahulog sa isang bitag. Habang nag-uusap sila ay mabilis na natunaw ni Jared ang itim na ambon sa loob ng kanyang tiyan. Pagkatapos noon, nagkunwari siya, nagulat at nagtanong kay Darkwing. Anong klaseng panlilin lang iyon? Bakit nawala sa isang iglap? Sa madaling sabi, nagulat si Darkwing kay Jared. Anak, bakit nandoon pa rin ang isip mo? Bakit hindi? Tanong ni Jared. Teka, anong nangyari? May nangyari bang mali sa soul ang teknik mo? Dreadwing, isinumpa. Imposible yan. Masyadong kaunting enerhiya ang ginamit ko. Nang matapos si Darkwing, inindayog niya ang kanyang. Kamay at binalot si Jared ng napakalaking ulap ng itim na ambon. Napakabilis na pumasok ang ambon sa katawan ni Jared na naging sanhi ng pagkawala ng mata at paninigas ng katawan. Nang makita niya ang pagbabago kay Jared, humagalpak ng tawa si Darkwing. Hahaha, nakita mo ba yon? Mayroon itong, nagtagumpay ngayon. Dapat ay ginamit ng bata ang kanyang espiritwal na enerhiya upang protektahan ang kanyang presensya ng isip ngayon lamang. Iyon ang dahilan kung bakit hindi ito nagtagumpay sa unang pagkakataon. Samantala, sa loob ng katawan ni Jared, pilit na tinangka ng itim na ambon na salakayin ang kanyang utak. Sa kasamaang palad, ito, pinipigilan ng tiyan ni Jared habang sinisimulan niya itong tunawin gamit ang focus technique. Nagtrabaho ba ito? Bakit hindi mo siya subukan? Iminungkahi ni Dreadwing. Tumakaway kay Jared. Nagutos si Darkwing. Anak, halika at pamasahe mo ako. Na may blankong tingin sa kanyang mga mata. Naglakad si Jared sa gilid ni Darkwing. Nakatayo sa likuran niya. Nagsimula siyang. Imasahe ang mga balikat ni Darkwing. Tingnan mo, hindi nabibigo ang soul-drabbing teknik ko. Masungit na deklara ni Darkwing. Nakahiga sa sopa. Itinuro ni Dreadwing. Susunod na ay massage mo ako. Habang ipinatong ni Jared ang kanyang mga kamay sa mga balikat ni Darkwing para ay massage siya. Sinimulan niyang gamitin ang focus technique upang sumipsip ng lahat ng spiritual na enerhiya ni Darkwing tulad ng isang napakalaking whirlpool. Habang ninanamnam ang masahe sa sopa, mabilis na napagtanto ni Darkwing na may mali. Kaya niya, pakiramdam ang kanyang espiritwal na enerhiya ay bumubulusok ng hindi mapigilan. Ang nagsimula bilang isang patak ay tila naging isang rumaragasang daloy, nang maisip niya na siya ay nasa panganib. Gusto ni Darkwing na bumangon ngunit hindi na niya magawa. Gumalaw, nang damilat siya, nakita niya ang titig ni Jared sa kanya na may pilyong tingin sa mga mata. Maliwanag, si Jared ay wala sa kanyang kontrol. Gusto man niyang sumigaw ay hindi niya magawang gumawa ng ingay. Si Dreadwing naman ay isinara na niya. Mga mata bilang paghahanda sa kanyang turn. Di nagtagal. Ang espiritual na enerhiya ni Darkwing ay sinipsip ni Jared ng tuyo. Na naging isang lantay na bangkay na may. Nanlaki ang mata niya sa hindi makapaniwala. Ibinaling ang kanyang atensyon kay Dreadwing. Na nakapikit at naghihintay ng may pag-asa para sa hagod. Ngumiti si Jared at inilagay ang kanyang mga kamay sa mga balikat ni Dreadwing. Iminulat ni Dreadwing ang kanyang mga mata sa pagtataka ng makipag-ugnayan si Jared. Bakit niya ako pinapamasahe kapag hindi pa siya inutusan ni Darkwing? Pagkaraan, nang makita niya ang bangkay sa tabi niya, tumalon siya mula sa sopa sa takot at nakaramdam ng kung sabog ang isip niya. Sa isang kisap mata, ang kanyang kasama ay naging isang tuyong bangkay nang hindi man lang tumawag. Tulong! Nakaramdam ng lamig sa kanyang gulugod. Binigyan ni Dreadwing si Jared ng nakakatakot na tingin bago siya tumalikod upang tumakas. Gumagalaw sa isang iglap, lumitaw si Jared sa harap mismo ni Dreadwing upang harangan ang kanyang pagtakas. Simula nang dumating ka, dito ngayon, walang saysay na umalis, ngayong gabi. Sisipsipin ko pareho ang lahat ng iyong kapangyarihan para mapabuti ang aking sarili. Paglilinang. Nakakunot ang kanyang mga kilay. Binigay ni Dreadwing ang kanyang itim na damit ng isang biglaang kaway para harangan ang liwanag. Ang susunod. Sandali. Bigla siyang nawala sa dilim. Ang Crescent Sect lang ba ay marunong manlinlang ng iba gamit ang mga ilusyon? Na may masamang tingin. Sinunggaban ni Jared ang dilim. Matapos marinig ang isang masakit na hiyaw, si Dreadwing muling lumitaw habang ang kanyang itim na damit ay nagkapira-piraso. Bakas sa mukha niya ang takot. Ibinuka ni Dreadwing ang kanyang bibig para magsalita. Ngunit huli na ang lahat. Ang kanyang espiritual na enerhiya ay mabilis na sinipsip ni Jared na gumamit ng focus technique para sumipsip. Ang mga ito para sa kanyang sariling gamit. Nang matapos siya, Itinapon ni Jared ang mga bangkay sa isang kanal sa burol. Pagkatapos, inayos niya ang bahay bago sinubukang itulak ang pinto ng kwarto. Gayunpaman, napansin niya iyon. Nakalak pa mula sa loob. Kumatok si Jared at sumigaw. Josephine, ako ito. Ayos lang ako. Pagbukas ni Josephine ng pinto ay bakas pa rin sa mukha niya ang gulat. Sa sandaling nakita niya si Jared. Siya. Inihagis ang sarili sa kanyang mga bisig. Marahan siyang tinapik ni Jared sa likod at marahan siyang tiniyak. Sa sandaling iyon, ang jade pendant na suot niya ay nawala na ang ningning. Na nagpapahiwatig na ito ay hindi. Mas mabisa, nang tingnan ito, bahagyang napangiwi si Jared. Sa sandaling iyon, sinikap niyang gumawa ng mas makapangyarihang ultimate. Kasangkapang pananggalang, o kung hindi, hindi matitiyak ang kaligtasan ni Josephine. Naging kahinaan ni Jared si Josephine dahil palagi itong nag-aalala sa kanya. Samantala, sa grand lobby ng Crescent Sec, nakikipaglaro ng chess si Fabian kasama ang isang matandang lalaki. Biglang gumalaw ang isang itim na sisidlang luad sa tabi niya. Nang buksan ito ni Fabian para tingnan, napansin niya na ang dalawang parasito ay patay at nilalamon ng iba pang mga parasito. Mukhang minaliit ko siya. Nagsalubong ang kilay ni Fabian. Anong mali? Patay na ba sina Darkwing at Redwing? Tanong ng matanda, sa malungkot na ekspresyon. Tumanggaw si Fabian sa katahimikan. Mukhang kailangan namin siyang bisitahin. Nang magsalita siya, iwinagayway ng matanda ang kanyang manggas. Dahilan para mawala ang chess set sa kanyang harapan. Pagtalikod niya, isang malamig na kislap ang sumilay sa mata ni Fabian. Samantala, nakatulog na si Josephine sa Dragon Bay. Nakahawak ang isang kamay kay Jared. Mahigpit, halatang hindi siya naglakas loob na paalisin si Jared. Nang makita niya ang kalagayan niya, isang mahinang buntong hininga ang pinakawala ni Jared. May simpetiya eh sa kanyang mga mata. Sinisi niya, kanyang sarili para sa paglagay kay Josephine sa isang nakakatakot na karanasan. Ipinikit ni Jared ang kanyang mga mata. Sinimula ni Jared na linangin ang espiritwal na enerhiya na natanggap niya mula kay Dreadwing at Darkwing. Hindi nagtagal, nagsimulang mamuo ang malabong puting ambon sa kanyang ulo. Sa sandaling ito ay nagkaroon ng hugis ng isang puyo ng tubig. Ito, nagsimulang bumulwak ng mabilis sa katawan ni Jared. Kinabukasan ng umaga, nagpadala ng mensahe si Phoenix na nagpapalang kay Jared na binayaran niya ang Herb Palace at noon pa. Naghihintay para sa kanila na maghatid ng mga kalakal. Gayunpaman, hindi sumagot si Jared. Dahil plano niyang makasama si Josephine sa mga susunod na araw para magawa niya. Palayain siya mula sa trauma. Samantala, pagkatapos matanggap ng Herb Palace ang perang ipinadala ng Phoenix, pinuntahan ni Jeremy si Spencer. Kaagad, Palace Chief, natanggap na namin ang pera. Dapat ba nating ipadala ang mga kalakal? Tanong ni Jeremy. Siyempre, dapat, higit pa rito. Kailangan nating tiyakin na ang lahat ay isinasaalang-alang. Spencer, sumagot. Curious na tanong ni Jeremy. Palace Chief, bakit kailangan nating gawin iyon? Si Zachariah ay patay na. Ngunit, ginagamit pa rin ng Phoenix ang pangalan ng pamilyang Jantz para harapin kami. Sa makatuwid, bakit dapat nating ipadala sa kanila ang kalakal? Higit pa riyan. Walang patron ang Phoenix sa Jade Borough. Totoo na wala siyang suporta sa Jade Borough. Pero may makapangyarihan pa rin sa likod niya. Bagamat nasa maagang 20s pa lamang siya. Nagawa niyang patayin sina Zachariah at venicus ng Crescent Set. Hindi mo ba naisip na henyo siya? Sagot ni Spencer na may bahagyang ngisi. Punong palasyo. Ang tinutukoy mo ba ay ang lalaking tinatawag na Jared Chance? Narinig kong iyon lang ang dahilan niya. Nagawang pumatay kay Zachariah ay dahil si Zachariah ay napagod matapos makipaglaban kay Bane at Phoenix. Kaya naman, Jared, simply took advantage of his weak martial energy. Kumento ni Jeremy na may mapanoksong tono. Pagkatapos ng lahat, Walang paraan ang isang tao sa kanilang 20s ay may sapat na oras upang linangin ang kanilang sarili sa antas ng isang internal energy grandmaster. Paano ang venikas ng crescent sec? Bukod dito, pinatay din ni Jared si Zedekias na isinugo nila. Masyadong tandaan. Ang kaaway ng ating kalaban ay ating kaibigan. Sooner or later, magkakaroon tayo ng showdown. Crescent sec. Ngayong napakaraming masamang dugo sa pagitan nila ni Jared. Dapat nating subukang makuha siya. Our side especially since he is a rare genius. Paliwanag ni Spencer na may kinang sa mata. Habang kinakausap niya ito, mas lalo siyang nasa sabik. Ganyan ba talaga kalakas ang bata? Natigilan si Jeremy. May balak ka bang ay recruit siya sa herb? Palasyo. Tama iyan. Kailangan ng herb palas ang talentong tulad niya tumango si Spencer, ngunit pinatay ni Jared si Zacharias. Isa pa, di ba sabi mo may mga parokyano ang pamilya dyan sa Jadeboro? Kung sinubukan nilang maghiganti kay Jared, ano ang gagawin natin? Hindi maintindihan ni Jeremy kung bakit. Interesado si Spencer na ay recruit si Jared nang masangkot siya sa napakaraming kontrobersya. Haha, Jeremy, bagamat may Derek ang pamilya dyan. Nakalimutan mo na ba ang patron ng Herb Palace? Jade Borough sa tingin mo ba matatakot ako kahit kanino? Kumagalpak ng tawa si Spencer. Paulit-ulit na tumango si Jeremy. Totoo yan, walang mas malakas kaysa sa mga Bailey sa Jade Borough Alis na, magsisimula na ang martial arts gathering. Kailangan nating taasan ang halaga ng premium na ito. Taon at tapusin ang mga pagsasayos para sa Trader Street. Sa pamamagitan lamang ng pagpapataas ng ating katanyagan maaari tayong makaakit ng mas malaki. Daloy ng mga mamahaling halamang gamot at kayamanan. Bili ni Spencer sa Baycaway ng kamay. Naiintindihan ko dahil doon. Umalis si Jeremy para gawin ang utos ni Spencer. Nang makaalis si Jeremy, lumabas mula sa likod ng bulwagan ang isang lalaking nasa late 20s. Nakabihis na siya. Formal at naglabas ng hangin ng Maharlika. Mabilis na tumayo si Spencer at bumati ng nakayuko. Mr. Bailey, tanging isang tunay na nakikilala ang maaaring magtamo ng gayong paggalang mula sa Palace Chief ng Herb Palace. Yun, tao ay walang iba kundi si Tristan Bailey ng kilalang pamilya Bailey ng Jadeboro. Sa kabila ng pagiging, sa kanyang 20s, siya ay isang 6th level Grandmaster na mas malakas kaysa sa isang internal energy. Grandmaster Ang dahilan kung bakit niya nakamit ang gayong kapangyarihan sa murang edad ay dahil sa pagiging malapit ng pamilya Bailey. Relasyon sa Herb Palace Bawat taon, ang Herb Palace ay nagpapadala ng malaking halaga ng mga table ta sa Bailey's. Bilang pagpupugay ang mga table tas ay ginamit noon upang madagdagan ang sining ng militar ng mga Bailey at ng kanilang mga subordinate. Pagsasanay, ginoo, shy, maligayang pagdating, maupo ka muna. Sa kabila ng pagiging isang tanyag na miyembro ng pamilya Bailey at nagtataglay ng pambihirang kapangyarihan. Si Tristan ay, may nakareserba, ginoo, Bailey. Nagulat ako na personal kang dumidalo sa martial arts gathering ngayong taon. Meron ba? Ano mang maitutulong ko sa iyo? Sinuri ni Spencer, habang nakaupo siya sa kanyang upuan. Ma'am Ham, si Tristan. Nawala ng mahiwagang kasangkapan ang aking pamilya. Hindi lamang ito nakapagpapalusog sa katawan ng isang tao. Ngunit maaari rin itong alisin ang anumang masamang epekto. Kaya, Narito ako upang makita kung muling lilito ang item sa taong ito. Pagtitipon ng martial arts, natigilan si Spencer nang marinig ang dahilan ni Tristan. Ginoo, Bailey, nabigla ako nang malaman kung may tao talaga. Naglakas loob na magnakaw mula sa mga Bailey. Isang awkward na tawa ang pinakawalan ni Tristan. Huwag na nating pag-usapan yan. Anyway, ipapadala ko ang mga tauhan ko dito. Ang kailangan mo lang gawin ay alagaan sila. At saka, hindi mo masasabi sa iba ang tungkol sa pagbisita ko. Ginoo, Bailey, huwag kang mag-alala. Ang mga labi ko ay nakatatak. Tumango si Spencer, habang papalapit ang martial arts gathering. Maraming martial artist ang nagsimulang dumating sa Thai Haven. Isang maliit, bayan ng 10,000 tao ay abala na ngayon sa buhay. Matapos makasama si Josephine ng ilang araw sa Horrington, bumalik si Jared sa Summerbank. Sa simula, mayroon siya, binalak na iwanan si Josephine sa Horrington. Gayunpaman, dahil sa kamakailang pag-atake ng Crescent Sec, hindi siya, mas matagal nang naglakas loob na hayaang umalis si Josephine sa kanyang tabi. Kaya naman, hinitid silang dalawa ni Tommy sa Summerbank sa hapon. Nandito ka na rin sa wakas. Alam mo ba kung ilang araw na kitang hinihintay? Pahayag ni Lisbeth, balisa nang makita niyang dumating ang dalawa. Lisbeth, bakit mo kami hinihintay? Hindi ba dapat nasa trabaho ka? Tanong ni Josephine, nang makita niya si Lisbeth at ang iba pang naghihintay sa kanila. Palibhas ay nagtataka, nagtanong si Jared. May nangyari ba? Umalis ako sa trabaho. Kaya naman, hindi ko na kailangan pang pumasok sa trabaho. Paliwanag ni Lisbeth. Magkwik, gulat na napatingin si na Jared at Josephine kay Lisbeth. Alam nila ang pangarap ni Lisbeth na maging isang investigador kung saan mapapabagsak niya ang mga kriminal. At protektahan ang inosente. Dahil dito, nabigla sila sa kanyang desisyon. Bakit ka huminto? Tanong ni Josephine. Kailangan kong magpakatatag bago ko matupad ang pangarap ko. Kaya naman, gusto kong si Jared ang maging panginoon ko. Declare ni Elizabeth na may determinadong ekspresyon. Kamakailan, na trauma si Elizabeth sa katutuhan ng wala siyang magawa laban sa napakatinding kapangyarihan ng kanyang mga kaaway kahit na siya ay miyembro ng Department of Justice. Sa makatuwid, nagpa siya siyang huminto at magsanay upang siya ay maging mas malakas. Gayunpaman. pa ang kanyang mga salita ay halos maging sanhi ng pagkasakal ni Jared sa kanyang sarili. Sabay takip ng bibig ni Josephine habang humahadje Jack. Lisbeth, nabaliw ka na ba? Kung si Jared, nagiging master mo, paano mo ako haharapin sa hinaharap? Tatawagan mo ba ako? Ginang, shish, hindi ko gagawin yun. Tsaka hindi ka ba nahihiya na sabihin yun? Pareho kayong hindi, kahit may asawa na. Inilibot ni Lisbeth ang mga mata kay Josephine at ibinalik ang atensyon kay Jared. Jared, tanggapin mo naman ako bilang estudyante mo at turuan mo ako ng martial arts. Hindi ako tumatanggap ng mga estudyante. Umiling si Jared. Wala kang pagpipilian. Susundan kita kahit saan ka magpunta. Hinawakan ni Lisbeth ang braso niya at parang linta ang tingin nito sa kanya. Napaharap sa bastos na aksyon ni Lisbeth Walang magawang tumingin si Jared kay Josephine. Umaasang tutulungan siya nito. I defuse ang sitwasyon. Nakangiting sagot ni Josephine. Hindi kita tutulungan. Maaari kang palaging magkompromiso. Isang buntong hininga ang pinakawala ni Jared. Sige, tuturuan kita sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyo ng ilang mga payo minsan. Ngunit hindi ako magiging iyo. Master, umalis ng walang pagpipilian. Nagpaubaya si Jared. Oo naman. Basta willing kang turuan ako. Pagkatapos ng ngiti, hinayla ni Lisbeth si Josephine. Habang paalis, sinabi niya, Josephine, isasama kita para makita ang aking pinakabagong makeup foundation. Ito ay, kamangha-mangha, nakatitig sa kanilang dalawa, napangiti si Jared sa sarili. Ginoo, chance, Phoenix has brought the herbs over. Pagpapalim ni Tommy kay Jared habang papalapit. Tumango bilang pagkilala. Sinundan ni Jared si Tommy sa isang silid na espesyal na pinaghandaan. Jared na gumawa ng mga table task. Nang makita ni Phoenix si Jared. Iniulat niya, Mr. Malamang. Ipinadala ng Herb Palace ang mga halamang gamot. Sa katunayan, sila, binigyan pa kami ng extra. Mukhang hindi nila alam na patay na si Zachariah. Sa pagsulyap sa mga halamang gamot, masasabi niya na ang mga ito ay mga siglo na ang edad at may pinakamataas na kalidad mula lamang sa espiritwal na enerhiya na kanilang inilalabas. Hindi, siguradong alam nila ito. Nakangiting sagot ni Jared. Dahil mahigit sampung araw na ang lumipas mula ng mapatay si Zacharias. Imposible para kay Herb, Pala na hindi alam. Ang katotohanan na ang isang napakalaking organisasyon ay hindi nakakalimutan sa naturang balita ay simple. Hindi maiisip kung alam na nila bakit pa nila tayo haharapin. Kung tutuusin, nagpapanggap ang mga tauhan ko bilang ang Jans family kapag nakikipag-ayos sa kanila. Tanong ni Phoenix na may pagtataka. Wala akong sagot diyan. Siguro may ibang plano sila. Parehong natarante si Jared. Sa pamamagitan ng kung ano ang ginagawa ng Herb Palace. Then, he added, since nagpadala na sila ng herbs, tatanggapin na lang namin. Sila, kung nagkataon, gagawa ako ng ilang pills para sa inyong dalawa para lalo pang tumaas ang inyong lakas. Salamat, Mr. Chance. Ipinahayag ni Phoenix at Tommy ang kanilang pasasalamat sa punanibig. Si Tommy sa partikular ay naudyukan ng kanyang pagdating sa Summer Bank. Gusto niya talagang dagdagan ang kanya. Lakas, umaasang maging internal energy grandmaster balang araw. Sa ganoong paraan, hindi na siya. May mga pinagsisisihan. Matapos mabantayan si Natomi at Phoenix sa labas. Umupo si Jared na naka-cross legs at nagayos, Higit sa sampung table tas mula sa mga halamang gamot na nagkakahalaga ng bilyon. Nang matapos siya, binigay niya lahat kina Phoenix at Tommy. Si Tommy ay binigyan ng mas malaking bahagi. Bilang siya, ay mas mahina kaysa sa Phoenix. Hawak ang mga table ta sa kanilang mga kamay. Si Tommy at Phoenix ay napuno ng pasasalamat dahil sila ay magaling. Alam ang halaga ng mga table tas. Dahil dito, lalo pang pinatibay ng kilos ni Jared ang kanilang katapatan sa kanya. Tommy, balak kong gumawa ng mas maraming pampasiglang pills. Sa makatuwid, Mangyaring kunin ang listahan ng mga sangkap na ito at kunin ang lahat. Ang mga halamang gamot dito. Bili ni Jared. Lahat tama. Tumango si Tommy bago umalis kasama si Phoenix. Nais ni Jared na gumawa ng higit pang nakapagpapasiglang mga table tas upang maging handa siya sa anumang emergency. Kung ganoon, wala siyang dalang pera. Binalak niyang ipagpalit ang mga ito sa anumang bagay na nakapansin sa kanya ang martial arts gathering. Kinagabihan, inanyayahan ni Lisbeth sina Jared at Josephine na maghapunan para pasalamatan siya sa pagpayag nitong turuan siya. Sining sa pagtatanggol? Sige, sabihin mo lang kung ano ang gusto mong kainin. Hindi na kailangang magpigil. Alok ni Lisbeth, bakit hindi ka magdesisyon? Mas malalaman mo kaysa sa amin kung ano ang maganda sa summer bank. Josephine, sumagot, sige. Teppanyaki tayo. May alam akong restaurant na mas maganda. Habang nagsasalita siya, binuksan ni Lisbeth ang pinto ng kotse. Papasok na sana siya nang biglang tumunog ang phone niya. Sa linya, inutusan siya ng kanyang pamilya. Umuwi ka na para maghapunan dahil may importanteng mangyayari. Nang maging awkward ang ekspresyon ni Lisbeth, ngumiti si Josephine sa kanya. Huwag kang mag-alala tungkol dito. Dapat mo, Umuwi ka na lang. Magdi-dinner lang tayo somewhere around here. Bakit hindi ka sumabay sa akin umuwi? Inaabangan talaga ng mga magulang ko na makita. Jared, mungkahi ni Lisbeth. Gustong makita ng mga magulang mo si Jared. Natigilan si Josephine. Napagtanto na mali ang kanyang mga sinabi. Mabilis niyang ipinaliwanag na namumula ang mukha. Kay Oliver na ang lahat. Kasalanan. Buong araw siyang kumakanta ng mga papuri ni Jared sa bahay hanggang sa maging interesado ang mga magulang ko kay Jared Sa tingin mo ba ito ay angkop? Nahihiyang tanong ni Jared Bakit naman hindi? Dali, sumakay ka na sa kotse Matapos ipasok ang dalawa sa kanyang sasakyan Si Lisbeth ay mabilis na umuwi Kahit na ang kanyang mga magulang ay mahalagang opisyal sa Summer Bank Nanatili sila sa isang ordinaryong lugar kalahati, sa kabila ng pamumuhay sa isang three-bedroom apartment. Medyo maluwag ito sa loob. Sa sandaling iyon, isang Rolls Royce ang nakaparada sa loob ng kapitbahayan at mukhang wala sa lugar. Kaninong luxury car yan? May plato pa nga itong Jade Borrow na sasakyan. Bulong ni Lisbeth, sabay-sabay na sumunod sa kanya sina Jared at Josephine na may dalang mga regalo. Dahil ito ang una nilang pagbisita sa bahay ni Lisbeth. Natural na hindi sila maaaring magpakita ng walang dala. Sa sandaling binuksan ni Lisbeth ang pinto sa kanyang tahanan. Napansin niyang may dalawa pang bisita. Gayun din. Tila nangingibabaw sa bahay ang malungkot na kapaligiran. Pagpasok, naramdaman din ni Jared at Josephine ang awkward na sa hangin. Nang tingnan ni Jared ang binata na nakaupo sa sopa, nasabi niya na nasa binata ang... Lakas ng isang internal energy grandmaster mula sa martial energy na inilalabas niya. Sa katunayan, ang lalaki ay mas makapangyarihan pa kaysa kay Zacarias. Sa likod ng binata ay isang matipuno at mukhang mabagsik na lalaking nasa katanghaliang gulang. Naglabas siya ng aura na iyon. Mas makapangyarihan pa sa binata. Pareho silang mga nangungunang mandirigma sa summer bank. Sa sandaling iyon. Naunawaan ni Jared kung bakit gusto ni Locke upang ipadala ang kanyang anak sa mundo. Maliwanag, palaging may mas makapangyarihan sa loob ng mundo ng martial arts. Samantala, nang maramdaman ng binata ang aura ni Jared ay itinaas nito ang tingin kay Jared bago umiwas ng tingin. Mabilis, Dad, Mom, bakit siya nandito? Galit na tanong ni Lisbeth sa kanyang mga magulang nang makita ang binata. Ang sopa. Tumayo ang binata at ngumiti kay Lisbeth. Lisbeth, nandito ako para makita ka. Kahit ang engagement namin, na call off, pareho pa kaming single. Kaya naman, may pagkakataon pa tayong magkasundo. Franco, dapat sumuko ka na lang. Mas gugustuhin ko pang mamatay mag-isa kaysa pakasalan ka. Hindi mo ba ako pinahiya? Sapat na noon. Bakit hindi mo hanapin si MS? Bailey sa halip, o niligawan ka na niya. Binigyan ni Lisbeth ng masamang tingin si Franco. Imbes na magalit ay ngumiti lang si Franco. Lisbeth, actually, gusto pa rin kita at itinapon. Mandi matagal na ang nakalipas. Sa pagkakataong ito, partikular akong dumating para bisitahin ka. Habang nagsasalita siya, sinubok ang sunggaban ni Franco si Lisbeth. Kahit na sinubukan niyang iwasan siya, Napakabilis niya. Para sa kanya, nang maramdaman niya ang paghawak nito sa kamay niya, nagbago ang ekspresyon ng mukha niya. Kasunod nito, sinubukan niya, desperadong lumaban. Franco, be asterisk start ka. Pakawalan mo ako, nang magpo protesta na sana ang mga magulang ni Lisbeth. Pinandilatan sila ng medyo may edad na lalaki. Sila ay, sa sobrang takot nito ay napaatras sila sa takot. Biglang sumigaw si Josephine. Sino ka? Sinusubukan mo bang gumawa ng gulo dito? Bitawan mo, Lisbeth. Sa protesta ni Josephine, nagpakawala ng nakakatakot na puwersa ang nasa katanghaliang gulang sa direksyon ni Josephine. M. ngunguso. Hinayla ni Jared si Josephine sa likod niya at hinarang ang pag-atake ng nasa katanghaliang gulang na may isang pagsabog. Nang kanyang sariling espiritual na enerhiya. Habang nagsalpukan ang dalawang malalaking alo ng enerhiya, napaatras ng ilang hakbang ang nasa katanghali ang gulang na lalaki, bago niya mapatatag ang sarili. Pagkatapos noon, humakbang si Jared at inilayo ang kamay ni Franco kay Lisbeth. Dapat mong pretuhin ang isang babae. With more respect, putol ni Jared na may malamig na tono habang binigyan niya ng nakamamatay na titig si Franco. Bilang tugon, ang tingin ng nasa katanghaliang gulang na lalaki ay napuno ng layuning pumatay. Nagulat ako nang makita ko iyon. May napakabatang talento pa rin ang Summer Bank. Sa sandaling siya ay natapos, ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay kinuyam ang kanyang mga kamao at naghanda sa pag-atake. Eddie, tumayo ka. Sabihin ni Franco, binawi ng nasa katanghaliang gulang na lalaki ang kanyang mga kamao. Kasunod nito, Binigyan ni Franco si Jared ng masamang tingin. Sino ka kay Lisbeth? Kaibigan. Walang pakialam na sagot ni Jared bago niya binitawan ang pagkakahawak sa kamay ni Franco. Matapos suriin si Jared mula ulo hanggang paa. Pinigilan ni Franco ang kanyang puot. Nandito ako para sa negosyo. Hindi para. Lumaban. Pwede tayong mag next time kapag may pagkakataon. Lumingon si Franco sa mga magulang ni Lisbeth. Ginoo. Grange. Sana ay isaalang-alang mo kung ano ang mayroon ako. Proposed ngayon lang. Hanggat matutulungan mo akong mahanap kung sino ang hinahanap ko. Ipinapangako kung gagamitin ko ang buong network ng Coopers para mailipat ka sa Jadeboro para magtrabaho. Pag-iisipan ko. Sagot ng ama ni Lisbeth. Matapos tumango ng kasiya siya. Umalis si Franco kasama si Eddie. Tay! Sinong pinapahanap mo ni Franco? Hindi pa ba sapat na napahiya ang pamilya natin sa kanya? Bakit mo? Tulungan mo pa ba siya? Malakas na tanong ni Lisbeth sa kanyang ama pagkaalis ni Franco. Inilabas ng kanyang ama ang larawan ng isang babae. Gusto niyang gamitin ko lahat ng kontak ko sa summer bank para mahanap siya. Sinasabi na baka nandito siya sa lungsod na ito. Kaya naman, hindi naman talaga big deal. Dapat tinanggihan mo siya on the spot. Bakit mo pa ito kinukonsidera? Lumalabas sa akin na ikaw. Ay naghahangad ng opisyal na posisyon sa Jadeboro. Pagkatapos niyang sigawan ang ama, tumalikod si Lisbeth at tumakbo palabas ng bahay. Dahil sa alanganin, walang magawa si na Jared at Josephine kundi itabi ang mga dala nilang regalo at tumakbo. Pagkatapos sa kanya, sa loob ng sasakyan, maluhaluhang umiyak si Lisbeth. Marahan siyang inaalo ni Josephine. Lisbeth, sino ang lalaking iyon? Bakit niya sinira ang engagement nila? Ikaw, matapos panasan ang kanyang mga luha. Nagsimulang ikwento ni Lisbeth ang kanyang kwento. Noong opisyal pa si Walter sa Summer Bank. Maayos ang pakikitungo niya sa mga Cooper nang Jade Borrow Noon, ordinaryong pamilya pa rin ang mga Cooper ang kanilang impluensya ay nagsimulang lumago lamang. Matapos gamitin ang network ni Walter, noong katatapos lang ni Lisbeth sa universidad, engaged na siya kay Franco sa pangunguna ni Walter. Noon, nagustuhan niya si Franco dahil sa kanyang natatanging hitsura at kakayahan. Gayunpaman, ang magagandang panahon ay hindi tumagal. Matapos magretiro si Walter, hindi lamang pinaalis ni Franco ang pakikipag-ugnayan kundi Nagpropose din kay Mandy Bailey ng kilalang pamilyang Jade Borrow sa harap ng lahat. Dahil dito, ang usapin ay nagdulot ng matinding dagok kay Lisbeth at sa kanyang pamilya. Mula noon, ang dalawa, mga pamilya ay nahulog sa isa't isa. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Si Josephine ay nagmura, si Franco ay mas masahol pa sa isang hayop. Isang mahinang buntong hininga ang pinakawala ni Jared sa manibela. Ang relasyon ay tumagal lamang habang ito ay nasa kanilang interes. Gawin mo, ang mga Cooper ay naging lubhang walang awa sa bagay na ito. Sa kasamaang palad, marami sa panahon ngayon, kumilos din sa parehong paraan. Pagkatapos ng simpleng hapunan sa labas, bumalik si Jared, habang si Josephine ay nagpalipas ng gabi kasama si Lisbeth sa aliwin siya, kasunod nito. Ginamit ni Jared ang oras na mayroon siya para gumawa ng mas nakapagpapasiglang mga table task. Kinaumagahan, pinuntahan siya ni Jesse. Ginoo, chance, kung gusto mong dumalo sa martial arts gathering, we will have to travel there today. O kaya, kung hindi, baka wala na tayong matutuluyan kung mail late tayo. Magalang na pagpapalam sa kanya ni Jesse. Sige na, mangyaring maghintay ng ilang sandali. Hayaan akong mag-iwan ng ilang mga tagubilin sa aking mga tauhan. Matapos tumango bilang pagsang-ayon, inutusan ni Jared sina Tommy at Phoenix na bantayan si Josephine. Kasabay nito, naglakbay siya sa Thai Haven Town kasama si Jesse. Noong unang panahon, ang Thai Haven ay isang mahirap na bayan, hanggang sa binuo ito ng Herb Palace at ginanap ang taunang ang martial arts gathering ay naging isang maunlad na lugar sa bawat sulok ng bayan. Makikita ang mga institusyong medikal, hotel, at matinding trapiko, kumpara sa maraming pangatlo o ikaapat na antas ng mga lungsod. Ito ay puno ng mas maraming aktibidad. Ginoo, pagkakataon, nakapagpareserba na ako para sa aming tirahan. Gayunpaman, ang mga hotel dito ay, ay mas simple kaysa sa mga nasa summer bank. Sa makatuwid. Kailangan mong baban ang iyong mga inaasahan. Dinala ni Jesse si Jared sa isang maliit na hotel at huminto sa pasukan nito. Ayos lang. Hindi mahalaga kay Jared kung saan siya tumuloy. Nang sumunod si Jared kay Jesse sa hotel, inilibot niya ang tingin sa buong lobby at napansin ang presensya. Nang maraming mandirigma na may malakas na panloob na enerhiya. Kabilang sa kanila ang ilang internal energy grandmasters, habang naglalakad si Jesse sa lobby. Marami sa kanila ang bumati sa kanya. Malamang, kilala siya sa lugar na iyon. Hanggang sa makarating sila sa huling silid sa kahabaan ng ikatlong palapag na koridor ay sinabi ni Jesse. Mister, malamang, ito na ang pinakamagandang kwarto ng hotel. Kailangan mong tiisin ito sa paglalakbay. Pagpasok ni Jared sa silid. Napansin niyang mas malaki lang ito ng kaunti sa 10 metro kwadrado Doon, ay isa ring kama at banyo Kahit na ang mga pasilidad ay pasimula Ang buong lugar ay napaka Malinis at masaya ang paligid Pagbukas ni Jared ng bintana Sinalubong siya ng tingin Ang pinakamalaking kalye sa Thai Haven Town Jesse, nagpareserba ka ba para sa kwarto? Sa pagkakataong iyon may isang grupo ng mga lalaki ang lumapit sa kanilang dalawa. Nasa pangunguna nila ang isang matandang lalaki na mukhang nasa edad 70. Siya ay payat at mahina ang mga ugat. Nakaumbok sa buong katawan niya. Kung tutuusin, wala siyang pinagkaiba sa isang lantay na bangkay. Gayunpaman, ang kanyang mga mata, kumislap ng maliwanag habang naglalakad siya na may bukal sa kanyang hakbang. Sa likod ng matanda ay may dalawang binata. Ang isa sa kanila ay malaki ang pagkakigawa at may malakas na hangin sa kanya. Samantalang ang isa, mas mukha siyang scrawnier. Sa kabila nito, mayroon siyang isang hanay ng mga nakakatuwang mata at naglabas ng nagbabagang aura, tulad ng isang mapagmataas na manok na handang hampasin anumang oras. Ang kausap lang ni Jesse ay ang matipunong lalaki na nagkataong nakangiti kay Jesse noon. Sa sandaling ito,